Hello mga kadiesel! Welcome po sa akin channel. Hello mga kadiesel. Meron tayong Kia K2700, you know. Kia 2700. Ang problema nito kadiesel is hard starting morning time. So chinek natin yung injectors and glow plug. Testingin natin doon mga diesel. Huwag muna natin ibaba yung calibration niya for injection pump. So injector muna tayo. Yun. Ito yung mga heater plug mga diesel. Glow plug. So ito, importante ito pagdating sa umaga, lalo na medyo malamig ang makina. So kailangan nating palitan, kailangan natin heater to. So kaya glow plug. So pagka inon mo yung susi, magkakaroon siya ng indicator doon, lalabas yung parang wire na gano'n, no? Yun ang indicator light ng glow plug. So pagka yun ay medyo matagal nang hindi humihinto, pag on mo lalabas yun, dapat within seconds lang hihinto siya. So pag hindi matagal na humihinto na siya, ibig sabihin medyo mahina na yung glow plug. Ibig sabihin hindi na siya nag-automatic, wala nang init to, wala nang pumapasok na init doon sa indicator, kaya matagal. O kailangan check natin yung glow plug. So yun mga ka-diesel, kaya chinek natin yung glow plug. So dito may tester tayo. Yan. Yung mga glow plug wala na siya lang supply, ibig sabihin busted na sila, hindi na gumagana yung mga glow plug mga ka-diesel. So ito kailangan ng palitan para ma-heater natin sa umaga, magkaroon siya ng init yung heater niya, karoon ng init, kaya aapoy siya. Tapos pagbuga ng diesel is bubuga yung diesel, maapoy ito, bumabaga ito, madali siya mag-start pag redondo. So yung kailangan maganda rin yung heater mo. Within siguro mga 6 seconds or 8 seconds mag-automatic siya. Ibig sabihin doon, gumagana ito lahat, iinit na siya. So yun mga diesel. So importante yung heater plug ito. Yun. Tapos i-check na rin natin yung tingnan mo yung buga ng injectors niya mga diesel to. Yung na rin natin. Yan. Diesel. Yan, hindi na rin nakikita ito. Yan o. Yan o. Yan mga diesel. Diba? Yung pressure niyan, hindi na rin nakikita yan. So pag hard starting mga diesel, tingnan natin yung fuel system supply. Yan. Tapos yung glow plug. So ito hindi mo natin kakalibrate ng injection pump. Injector muna tayo. Post testing yun umaga bukas. Yun. Para makatipid yung may-ari mga diesel. Yung may-ari pa naman ito medyo tropa natin. Kaya yun mga diesel, kumpare natin kumbaga. Yun. Shoutout kay Pare Ramon, Paring Muling. Sa kanya to mga diesel.
So, baka natin mga diesel. Check ulit mamaya. Pagkatapos ng recondition tsaka yung plug. Papakita natin how to check the brand new glow plug. Para, kasi kanina, chinecheck namin, ala talaga. So, pakita ko rin mga diesel para nag-check. So, yun, meron tayong tester. Injector. Glow plug. So, gagamit tayo ng power supply inverter yan. 12 volts yan mga diesel. So, check natin manually yung ano niya, yung glow plug. Baba mo. Kung lasang init. Yan. Yan wala ko. Ibig sabihin, busted na yan mga diesel. Wala, di ba? Oo. Oo nga. Yan mga diesel, oh. Check na rin natin. 12 volts. Electro, 12 volts yan. Inverter, oh. So ito, ground. Tapos ito yung positive niya. Power supply, yan, oh. Yan, pag check natin yan, dapat usok na yan kaagad. Seconds lang yan, usok na, oh. Yan, wala, oh. Tagal, oh. Kahit saka wala sa spark, ibig sabihin, busted na siya. So, chinek namin lahat yan. Yung apat, wala na. Tira na. Yung mga diesel, bali, check na rin natin ito. Check na natin yung iba, diba? Ayan. So, yun mga diesel, ano? Glow plug. Checking. Pero check na natin yung mga diesel. Ito yung makina niya. So, ano muna tayo? Basic ano muna tayo? Glow plug injector muna ang gagawin natin doon sa starting. So, yung injection pump, huwag na muna natin i-check. Yun. Diesel. Yun mga ka-diesel, i-release natin yung injectors. Kia K2700. Muna pag-iwalay na ganyan, ano naman lang. Balik mo yung washer, balik mo yung washer. So ito yung ano niya mga ka-diesel, yung muscle tip. Diba? Yan. So, i-recondition natin yung nozzle tip niya mga diesel.
Yung DC, ilang peraso? 14. Ay, 500. Sige. Ano sige? Alay man number eh. 11 volt siya mo. Dito tayo ngayon sa auto supply ni PRM. Sa tropa natin. Shoutout sa may-ari ng auto supply, mga diesel. Yun. Dito na kayo po mamili ng mga piyesa dito sa Parting Olongapo City. Yun mga diesel. So, mababait yung may-ari dito, magaganda pa yun mga diesel. Kaya dito tayo mamili ng meron tayong sahod dito mga diesel. So, sa PRM, Auto Supply, Olongapo City. Tabing bahay ko lang dito mga diesel. Yun. Yun mga ka-diesel, i-start na natin yung Kia K2700. Yun, Ang problema is starting pag malamig. Kaya recondition, nozzle, then gold plug, palit tayo. So injection pump, di natin ginalaw dahil walang budget. So injector lang for recondition. O start natin mga diesel. Yun, halos kaandar lang yan, Yun. Yung sinasabi kong glow plug, yan ang niya, indicator yan, yung glow plug indicator, kailangan mag-automatic siya. Siya pa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na, patay siya. Start. Yun. Ayun, nakadisip. Kandar natin. Lagi na malamig pa yan, Yun, nakadisip. Success na naman. Please like and subscribe. Salamat po. I know gold is not